Hello mga kaibigan, ngayong araw po ay tuturuan ko po kayo ng isang application na tinatawag nating Matcast. So ito po ang application na pwede po sa mga mag-aaral sa paaralan, sa elementary man, sa high school man. So at sa mga gusto din pong matuto ng math o ma-develop ng kanilang skill. So ang gawin nyo lang po, punta po tayo sa Play Store. First step, i-search yung pangalang Matcash. Okay, hanapin natin ang Matcash. Yan. Pag may nakita na po kayo niyan, yung may simbolo ng mga multiplication, tapos may money sa taas at yung utak, install nyo po yan. Then, open nyo po. Yan, naglo-loading na po yung Matcash natin. So, tingnan po natin ang nandito. So, mga kaibigan, may currency po ako. The total points ko na 546. At yung current balance na 546. Same lang po. Meron po akong 5 regular tickets. So, para saan ba yung 5 regular tickets? Ito po ay magagamit natin para po maglaro. So, ito po sa mix, addition, subtraction, multiplication, and division. So, pwede po kayo mag-join kapag meron kayong ticket. So, everyday po pwede kayo mag-claim ng libreng ticket dito. So, tulad nun, nakalagay claim 3 tickets. Pag kinilik mo po yan, magkakaroon po kayo ng 3 additional tickets. So, yung tingnan nyo, pansinin nyo po ha, meron tayong 5. At pag kinilik nyo ito, yung tickets natin, yan, click po natin mga kaibigan. Yan po, magpapakita po yung ad po. Manonood lang po kayo niyan. Let's see, hanggang matapos ang ads bago nyo makuha yung regular tickets. Yun, you just claim 3 tickets. So, yun po mga kaibigan. Yung 5 natin naging 8. So, pwede na po tayo mag-join dito. Let's see, mag-join naman tayo. Hanap tayo ng pwedeng salihan. So, ang pinakamabapit na po ay multiplication. So, sa multiplication tayo mag-join. Okay. So, mga kaibigan, aside dito, pwede rin po kayong kumita sa pamagitan ng pagre-refer. Siyempre, mamaya, explain ko po pa po sa inyo yun kung paano po ang ginagawa. So, 10 points po yung currency na pwede nang papanalunan natin o 10 points magiging ating balance kapag tayo nanalo. Pag natalo, wala po tayong points. Ganun lang po yun. Let's see. Try po natin lumaban. Pabilisan mo nga po pala ito. So, kapag mabagal po tayo, edi wala po tayo may uuwi. Okay, pero at least na-enjoy nyo po ang laro at na-apply nyo pa po yung technique na natutunan nyo. Yan. O, sa mga bata, mahahasa po kayo dito. Yan. Para naman hindi kayo malito kapag ka nagtatanong. So, yan. Pabilisan tayo. Tanong natin kung mananalo tayo. Pag natalo, okay lang. Basta maglaro kayo. Yan. Ito yung laro na okay. Yan. Na-perfect po natin. Meron pa pong natirang 13 seconds. Let's see kung nanalo tayo o natalo. Hintayin lang po natin. Okay. 5, 4, 3, 2, 1, 0. Let's see kung nakatawa ang smiley face. Kung nakatawa yung emoticon o nakasad face. Nakasad face mga kaibigan. So talo tayo. Bakit kaya? Second place tayo. May mabilis si Angie Apreya, 59. So, ito nga pala ay worldwide. Worldwide, kaya iba't ibang tao kalaban nyo. Wala pang 20 seconds, natapos na po yung tanong. So, okay lang yan. Better relax next time. Balik na po tayo sa home. Okay, babalik tayo. Okay mga kaibigan, nabawasan na po tayo ng isang ticket, kaya 7 na po. So, punta po tayo sa isa pang paraan ng pagkita dito. Ito yung tinatawag na Matcast Duel. Dito po ay magkakaroon po kayo ng isang opponent na makakalaban at kapag mabilis kayo sa kanya, mag-earn po kayo ng points. So, 3 points. Kung di po ako nagkakamali, 3 points po. Ayun po. Defeat opponent to get 3 points. So, ito po, kailangan po ng connection din po. Siyempre, ng data nyo o kaya ng wifi para makahanap po tayo ng kalaban sa iba't ibang lugar o sa buong mundo. Tingnan natin kung
may makikita tayong kalaban o challenger. Yan. Ito pong game na to, pabilisan po. Meron po si John Peñaño. Let's see kung mabilis siya o mabagal. Okay, let's see. Okay, nagkamali tayo. Okay. Okay, 54. Okay, total score po natin is 19 points kasi sumablay po tayo. So, kalimitan po kasi sa mga nakakalaban po natin dito ay magagaling talaga. Kaya may possibility na natalo tayo dito. Okay, check natin. Okay, tama po as expected kasi mabibilis nga po talaga dito dahil worldwide to. Na perfect niya po, just imagine, 23 seconds, almost 23 seconds niya nasagot. So, punta na tayo sa home. Balik na po ulit tayo. So, isa pang paraan dito ng pagkita yung guess and win. So, you can guess secret number and win 3,000 points or $3. So, click lang po natin yan. Then, maghuhula lang po kayo. Mayroon kayong 10 tries. So, hulaan nyo lang yung numbers. Ayan. Tayo lang tayo ng try. Ayan. Higher than 54. 546,464. Edi, 555. Lahat 5. Hula lang po tayo. Hanggang subok lang po kayo na subok. Ano nakalagay dyan? The number is higher than. So, gawin natin 600. Ayan. O, the number is higher pa rin. Gawin natin 789. Let's see. Ayan. Wala pa din po. So, lower naman daw. So, pwede naman natin 65 muna. Higher. So, 66. Okay. Let's see. Higher pa rin. So, 675. Let's see. Higher. 600. Okay. 690. See. May 2 tries na lang po tayo. Subukan natin. Lower daw po. Okay. So, yun na po. Hindi po tayo nanalo. So, balik na po tayo sa home. Mga kaibigan, ito po ang isa pang paraan ng pagkita dito. Syempre, ang paggawa ng mga task. So, yun yung mga survey kalimitan. Complete the task to get 3 points. And tickets, so 4 points po. 1 regular ticket. So, yan po. Yan po yung makikita natin. Then, syempre, invite friends. So, get 10 tickets from your direct referrals. And for every 50 points, your first level referral has accumulated and 5% from your second level. So, maganda po yung referral dito. Then, ano pa po pang pwede natin gawin dito? Syempre, kapag wala na po kayong tickets, at marami na kayong points, gusto nyo maglaro talaga, convert points. Yan, halimbawa po, yung 1 ticket nyo, patumpa siya ng 2 points. So, yung 546, so for example, gusto kong dagdagan yung ticket ko ng isa. So, magiging 544 na lang yung points ko. Convert po natin. Ayan. 1 ticket successfully converted from 2 points. So, ayan. So, makikita nyo po nabawasan po yung ating total points at Caroline. So, paano dito? So, bukod pa doon, syempre nga, yun nga, yung code po ay mahalagang mahalaga. So, try po natin ito. Maganda po yung addition nila. Try natin kung abot tayo. So, hindi na po tayo pina-join. Kasi 3 seconds na lang yung natitira. Dito na lang tayo pwede mag-join sa mix at sa iba pa pong gusto nyo. So, bago tayo mag-join dyan, pakita ko na po sa inyo yung setup. Payment. So, paano ba yung payment natin dito? So,
una, siyempre, set up nyo muna po yung payment nyo. So, kung PayPal account nyo, set up nyo lang po. Click nyo lang po yung set up payment. Then, no payment yet kasi 544 points pa lang po ako. Kasi po, ang redeem points natin dito ay 5, ayan, 5,000 points to get 5 real dollar o real cash. So, yun po yun. Kapag gusto nyo po mas malaki, syempre, yung $50 na yan, ay 50,000 points din po. So, ngayon, patunayan ko po sa inyo na talagang yung earning po natin dito ay totoo. Ayan. Pinapakita po rin yan yung third place winner of Matcash. Yan, makikita nyo po, second place winner. Yan po yung mga nano ko, nag-convert din ako ng ticket. Siyempre, winner of Dual Cash noong August 5, 2019 lang po. Nag-third place po tayo sa Win Matcash. Third place, second place, yan po. Lahat po, andyan po yung history nyo. Makikita nyo po lahat dyan. Yung, kung kailan kayo nanalo at kung ano yung mga napanalunan nyo. Then, siyempre, yun yung referral codes nyo po. Yung sinabi ko sa inyo, ito yung sa akin. Kung gusto nyo mag-invite, so nakita nyo naman po, may 10% kayo kada 50% na kinikita po ng inyong mga referral din. At syempre may 100 points kayo. Dito kapag ginamit nyo tong code ko, automatic yun. So kung interesado po kayo, pwede nyo po gamitin ito. Then, another one, syempre laruin na lang natin ulit for the last time para po makita nyo naman. Okay, laro pa tayo na isa. Okay. Saan tayo pwede sumali? Multiplication ba? Division? So, pinakamalapit multiplication, walang lumaban. So, panalo na agad yun. Automatic, pagka yung mga sinalihan nyo, walang nalaban o walang nadagdag na points, automatic panalo na kayo doon. Kasi kalaban nyo lang doon sarili nyo. Okay? So, join tayo ng isa pa. Okay, parang mas gusto ko mag-join sa addition. May 41 seconds na lang. O, continue natin. Okay, let's wait po tayo. Mag-wait po lang tayo ng 34 seconds. At kapag mga kaibigan, nai-enjoy nyo itong video na to, ang gawin nyo syempre po, mag-subscribe lang po kayo sa channel natin para sa continuous na updated po kapag gumawa po ako ng mga bagong video. So, yun nga po, katunayan po, nagbago na lang po ulit po, nag-start na lang po ulit ako ngayon po na panibagong pag-upload ng mga videos kasi nga po, nahack po yung account ko. So, na-recover ko lang po talaga pero deleted na po yung mga videos niya. So, subukan po ulit natin maglaro. Okay, 88. Okay. Isa sa mga paborito kong laro itong addition kasi nagagamit ko yung technique natin dito. Pero kahit nandito yung technique natin, minsan nagkakamali pa rin po ng sagot. Siyempre, namilito ka pa rin po kasi nga to ay, kaya tulad nyon, may time pressure po kasi ito. Okay. So, kung gusto nyong manalo, syempre, bilisan nyo. Pero since nagde-demo lang po ako, pinapakita ko po sa inyo ng step by step ang pagsasagot. So, yun nga po, 110 plus 7 is 117. So, ma-apply nyo po yan. So, 110 plus 4, 104, 107, 117. Okay, 109, 119. So, ganun lang po. So, nagkamali po tayo doon. 11 points lang po tayo mga kaibigan dahil sa salita ko. Okay, so automatic talo tayo. Pero okay lang, pang ilang place po tayo? Pang 5th place po tayo sa mga lumaban. So, subok lang po ng subok hanggang manalo. Yan. Kita nyo naman po yan. So, pag bumalik kayo ng home, automatic, mag-a-ads po. Skip ko na po ito. So, mga kaibigan, sana po ay nagustuhan nyo po yung video natin. So, kapag may mga katanungan po kayo tungkol sa Matcast, pwede naman po kayo mag-comment yan sa baba. So, kapag gusto nyo po ng mga ganitong video, please subscribe to our channel. Press the notification bell. So, yun nga po, bilang pag-uumpisa ko po ulit. After kung ma-recover tong account na to, nagamit po natin ngayon. So, sana po supportahan nyo pa rin po ako. Kahit nag-uumpisa pa lang ulit po yung mga videos natin. So, ito lang po. So, patatagalin ito. So, ulit. Thank you very much. So, bye-bye mga kaibigan. See you sa next video ko.